Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surfon Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo
sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhin ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinatauninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing less is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Bicol Target. Diretso, sensya na po at nag-trip off na kuryente. Kundi nag-reset mo na kaya medyo napalawig-lawig. Hanap buhay. Aramunta ang informasyon man sa Primer Distrito. Kumpareng Jomar, marahay na apon gawain na tabi. Oops. Lang pa ni Jomar. Connect. Hello. Go ahead, compadre. Okay na. Roger, maray na hapon sa mga paraan tambay sa dagdag na bareta, 7 mga barangay ang nakatalaan na bisitahon kan opisina kan Commission on Elections di sa syudad kan Tabaco sa mga maabot na aldaw. Initangani na sa mga barangay na ini mismo gibuhon ang registration
kaninaan mga maparehistro dahil na kinakaipuan pang magpasiring digdi sa sentro kan syudad kan Tabaco para maipalista ang sa indang mga pangaran sa mga kapabling magboto sa sunod na eleksyon. Basado sa schedule na ipinaluwas ni Attorney Sunshine Ulager, ang election officer kan Tabaco, na sa Petsa 4 o sumaabot na Miyerkules ang grupo kan Comelec Tabaco mapasiring duman sa barangay Kinastilyoan para sa satellite registration. Isusunod digdi ang barangay Bungabong sa Petsa 7, sa barangay Kumon Petsa 11, sa Suwaigot Petsa 13, sa barangay Uras Petsa 18, sa barangay Pawa Cantabaco Petsa 21, asin sa barangay Marirox Petsa 25 ang registration. Iyon magpapadago sa digdi na naman sa sentro sa mga petsa na day nabanggit sundo sa September 31. Pasado sa pigpalawas na patakaran kan opisina ni Attorney Olaguer na ang mga barangay na sa indang pigbibisita para sa satellite registration, iyo ang nakakumple kan requirements na pinagahagad man kan Comelec para sinda bisitahon mismo duman sa barangay kan mga empleyado kan Comelec. Ang pigahagad kan Comelec Tabaco, iyo ang dapat magkaigwa nin minimum na 50 na ilista sa mga barangay na preparado handa na magparehistro man sa Comelec. Yan. Dahil ang takong daiman sana mag-abot sa araw kanya na bilang tindaan susurgo na sana o inganya ron na magpasiring sa sentro. Dahil ang oras na nakakaigwa ng satellite registration, napaparelisar man ang registration. Naglubog si kumpadreng on air pa ding job. Ayos lang. Hello. Go ahead. Yan pa din ang mga dagdag na bareta, Jomar BM, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya. Ali dyan sa First District. Mientras tanto, istabilisar muna natin ang connection kay Renz na Luna. Okay na. Renz, go, go, go! Yes, maray na punta Sir Pio kasi na maray na hapos sa mga parantabay sa mga kanya tong mga bareta mantinidong tikom anyimot kan Department of Transportation anungod sa agrangay kan mga paraoma igdi sa palibot kan pinag-repair na Bicol International Airport na kung saan inata naman yan pas na problema kan mga paraoma na kung saan napano na nito kan kabasan dala niyan sa mga pinagtambak na mga lote or daga ali sa runway sa barangay Kalbay. Enot na naman yan ni Mirani ang nambitan ng bagay kan pagbisita digdi ni Secretary Art Tugade sa Daragalbay ang nakaaging mga aldaw kan nagkaigosit ng inspection digdi sa pinagkonstruir na Bicol International Airport. Pero sa manti para silang pagan paano ang pwedeng mag-inspeksyon anong sa nambitan ng agrangay kan mga paraoma yan sa nambitan ng lugar. Kasa ngunyan pinagalaoman nasa aga sa regular na sesyon ng bayan ng Gandaraga magtumar parte naman ang sanggunian para magibuhan ng ang problema kan mga paraoma na nakaagi pang taon pa ay naninda nagamit ang hektar yung mga daga na minabanga dyan sa Alobo kailan niya sa mga tinarambak na daga pinag-constant runway ng Bicol International Airport na nakapag-apektar sa agrikultura ngunyan pang nasa tao kita ding pandemya. Yan, sige. Yan ang madagdag na bareta digdi sa West Translunad sa aga tabiltadahan tayo orya hali dyan sa Taraga. Karon tayo duman sa Tingogan, Banwaan. Meanwhile, taman nungod sa Olimpiada. Ako pa man bahaw na mar. Pampakita. Olympic fever. Uli nabaga June ay Dilina Diaz. The first ever gold medalist sa entire history Republika Poon mag-entra ini sa Olimpiada. Irang taon yun? 94 or 97? There is somewhere else dyan sa 94 or 97.
na nagpuon ang nag-entra ang Pilipinas sa Olimpiada 1924 gayon. Tama ba? O nagpuon ang Olimpiada 1924. Pagkatapos na entra ang Olimpiada, sa Olimpiada ang Pilipinas, human so kamundagan, tatapon si Enrile. Arin nag-entrada, first year na pag-entra kan human so kamundagan, tatapon si Enrile. Sagkor niyan, inabot pa ni tatapon si. Itatapon silang, takalam, malakas. Mabuhay ka, tatapon si. Abot mo pa, pakako akan Pilipinas, pulawan na medalya sa Olimpiada. Tatapon si. Pagpoon kan mag-intra kita, buhay na si tatapon si, human so kamundagan niya. Alam ko, inabot ni tatapon si. Ang immortal. Siya lang ang takalam. Pera biro Sisay ang mas famoso. Si Heidelin Diaz o si Manny Pacquiao. Comparing the two, sisay ang mas nagtaoning onra sa Republika kan Pilipinas. Taigwan ng comparison dyan. Nga. Si Heidelin Diaz, ang sabi kan mga critical thinkers, arog ka ini. Ang laban talagang ginibo ni Heidelin Diaz is not for herself, but for the glory of the nation, Pilipinas. Di ba gadyon? Dangugon ngayon nindo, nakawagas na book sa internet. Dangugon ngayon nindo kan so nagka-final lift na baga si Heidelin Diaz. Ko baga ning commentator duman sa weightlifting event, Ikang nagaposisyon na si Heidelin Diaz, or adlib kan mga commentator, kan initaas na ni Heidelin Diaz, pigdi-describe ka so pagka yun nahiling na pati sa TV, sagkod na initaas so barbell, na pirang kilo ito yun. Basta magabaton. Nakuha niya so tamang posture, sugabos na criteria for gold medal, pati so sugabat, nakuha ni Heidelin Diaz. Tapos, ibinaba na. Aram ni Don Taramon nga kang commentator. It's gold for the Philippines. Pilipinas ang pig-unang bitan ngayon. Maduman naman nga kita sa boxing, kay Manny Pacquiao. Ano nga ang pigtataram kan mga sports analyst? The belt niya goes to Pacquiao. Tama ba kadyo Ang laban ngayon ni Pacquiao is for him. Pera para sa iya. Ako, sa Philippines na pigunang bitan kan mga commentator sa boxing event. Ako, tama ba kadyo? Manny Pacquiao ngaya, natsimpo lang na secondary na sana so pagiging Pilipino niya bako. While sa Olimpiada ngaya, kung kwartang milyones na nakukuaw nahali mismo naman sa event, ililaban ngaya kan mga Olympic athletes niya to ang Pilipinas. Tama ba ka? Si Heidelin Diaz, si Velasco, they do not aim for the money duman sa pag-intraninda sa Olimpiada, but to give glory to the Philippines sa paagikan sports. So, ang sabi ka ba? Maggabat ngayon ining mga nanggagana sa Olimpiada because we do without niya premyo bagana.
solamente subulawan baga John. Ondra talaga nga yan. Tao. Compared nga kay Manny Pacquiao, it's money, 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 money. Di ba? Ada ay mapipakinabang ang Pilipinas. Ang nanginginabang, si Pacquiao, buda sa pamilya niya. Di ba, John? Buda sa mga nabudbudan maning it-diit. 10% pala to. Di ba? O, yan. Kaya, iyupuan ang kwan. Ang tema. Tala, mabaga John, ade. Ining mga naglalaban sa Olympics, Greater Glory kan Republica Camp. Samantalang si Pacquiao all along the way it's for his title. Diba? Permisa nang na it's Manny Pacquiao of the Philippines. Pero kay Heidelin Diaz, the gold goes to the Philippines. Yan. O, araw po ka. Diba? Okay, say ka mo, kay Heidelin Diaz o kay Manny Pacquiao. Salamat po ka sa idupaginan nyo amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod, Diyos direct yaduin asin si Francia May Boras. Ako po, si Pio Fernandez. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda.